MC Lane. Mga kapatid, may ilang leaders na nagkakalat. Si Colonel Busita raw ay suporta sa MC Lane. Yan po ay malinaw na kasinungalingan at paninira lamang. Bakit? Una, ang MC Lane ay ginawa ng Metro Manila Council. Si Colonel Busita hindi member ng council. Ang council binubuo ng mga mayor sa Metro Manila kasama ang LMDA at ang iba pang mga ahensya. Si Colonel Busita ay hindi member ng council. Pangalawa, ang MC Lane ay pinatutupad ng MMDA. Si Colonel Busita ay hindi empleyado ng MMDA. Even MMDA, tagasunod lang, tagapagpatupad. Now, ano yung nababalita ninyo na si Colonel Busita ay malapit sa MMDA? Yes! Totoo. Ano yung nababalita ninyo na si Colonel Busita ay dating kumokontra sa MMDA? Yes! Totoo. Bakit? Noong hindi pa nakaupo si General Lee, talamak ang pang-aabuso sa hanay ng mga riders. Nung hindi pa si General Lee, talamak ang illegal towing. Nung umupo si General Lee, walang illegal towing. Tinerminate ang mga usadong towing company. Nung umupo si General Lee, tinanggal ang mga timaling enforcers ng MMDA. I-check nyo sa record. Ang nagsisinungaling ako, post nyo sa Facebook, sinungaling si Colonel. On the record, marami nang nasibak na traffic enforcers ng MMDA na tiwali. Now, hindi ibig sabihin malapit ako sa MMDA, sinuportahan ko ang MC Lane. Wala ako sa posisyon para suportahan. Tanong, bakit Colonel Busita, nakikita namin na malapit ka sa MMDA? Yes! Bakit? Kasi mabuting opisyal si General Lee. On the record. Bakit ka nakikipagmagandang relasyon, Colonel Busita? Para kung may problema tayo, madaling lumulong. Isang halimbawa, on the record, dati natin ang uhuli ang MMDA ng mga naka-short pants sa pagmumotorsiklo. Totoo yan. May mga nag-post. Anong ginawa ko? Chinek ko sa batas. Wala. Chinek ko sa listahan ng MMDA. Wala. So, sinabi ko, nung nakausap ko si Colonel Nebria, ang sabi niya, Colonel, di ba, mas maganda nakapantalon para pag natumba. Safe, yes sir, tama, magandang intention mo, but that is illegal. Illegal. Paano yung mahuhuli mo? Magandang intention mo, pero nakaka-permission ka. To cut the story short, hindi tayo nahirapan na ipatigil ang panghuhuli ng nakamotorsiklo na naka-short pants. May dalawang lumapit sa akin. Hinuli ng MMDA dahil wala daw lampas ng 50 meters, lumabas siya. Isa sa Commonwealth, isa sa Makapagal. Dininig ng MMDA. Sa madaling salita, mga kapatid, wala akong power, wala akong influensya kung pag-uusapan ay MC Lane. Ako lamang po nakikipagrelasyon ng maganda sa MMDA para kung may problema ay mabilis nating maaksyonan. And taas ang kamay ng dumadaan sa EDSA. Taas kamay. Thank you. Sumagot kayo ng diretso. Sakal ba tayo sa EDSA? Hindi. Sinungaling ka. Tumakbo tayo bukas. Kaliwat kanan dito, rider. Sinungaling ba? Hindi, ibig ko sabihin, mga kapatid, simplihan natin. Di ba, may MC Lane? Pero, puno ng ibang sasakyan, di ba?
So may mga kapatid tayo riders dito, dito, dito. Nuhuli ba? Hindi. O yun ang sinasabi ko sa inyo. Lawakan ang isip. Ang nararamdaman ko dyan, nakikita ng mga ito na talagang wala tayong magagawa. Yes. Wala pang report na gano'n, pero i-check ko. No. Now, mga kapatid, ito yung isang tinitingnan natin. Ang MC Lane, puno ng ibang sasakyan. Di ba? Okay na? Puno. Ngayon, pinapayagan tayong overtaking sa kaliwa. Tama? Pero may mga kapatid tayong riders na overtaking sa kanan. Yung pumapasok sa bus lane, suicide yun, pinata lang, pwede doon. Ha? Diba? Pero, mga kapatid, ganito ang masasabi ko sa inyo. Okay? Totoo na may mali sa MC Lane. Why? Punong-puno ng ibang sasakyan eh. Tapos isisiksik ka doon. So, hindi ko sabihin mga kapatid, nandyan na yan. Ang punto dito, hindi tayo pwedeng makipag-away. Walang idudulot na magandang pakipag-away. Kailangan magandang at pakipag-relasyon. Okay? So, yung problema na yan, nandyan pa rin. Hayaan ko ninyo, alam ko, nolobin ng Panginoon, maayos din natin yan. Merong pinaplano ang MMDA, may pinaplano ang MMDA na maganda, hindi ko lang pwedeng sabihin sa inyo sapagkat hindi ko sila pwedeng pangunahan. Pangit yun. Hindi tama na pasikat ako. Mga kapatid, ganito ang plano ng MMDA. Pangit naman yun. Okay? Pero may plano ng MMDA na maganda para sa atin sa riding community. Okay? Okay, thank you.